Good morning mga kaprogman. Bali, home service. Start na naman po kami ngayon. Yung araw na ito, pupunta po kami sa may Binmalay, sa may Biwok. Ayun, bali alas 6 pa lang ng umaga ngayon. Kasama po natin ang aking panganay, si Map and Rainy Sky. At tamang-tama kami po ay pupunta sa dagat, mga boss. Kaya isinama ko po yung aking anak. Saglit lang din po siya na maliligo doon. Ayun, habang kami magpapa-stud after stud service, maliligo yung aking anak sa dagat ng Binmalay. Ayan, shout out sa lahat ng mga taga Binmalay dyan. Ayan, thank you at maraming salamat ulit sa pagtitiwala sa akin ni Sir CJ. Ayun o, thank you. Mamaya panoorin nyo na lang po yung aming stud session kung paano po yung aming gagawin doon. Bali, ang ating bida ngayon ay ayan, wait lang. Ng ating bida ngayon, ng ating chihuahua na si King. Ayan po, sa mga gustong magpa-stud service ng kanilang chihuahua, kontakin nyo lang po ako sa aking contact number na 0950-3686-308. Smart po siya, ulitin ko ulit, 0950-3686-308. So, small type lang po yan, kasing laki lang po siya ng C2. So, ayan, ganito na lang po ang aming video. Mamaya na lang po, panoorin nyo na lang po yung aming stud service. So, maraming salamat po. Brrr. So, ayun guys, dito na tayo ngayon ulit sa Biwok. Ayan o, kung nakikita nyo po, napakaganda Biwok, Binmalay. Maraming tao, pero mas marami yan pag Sunday. Tuesday kasi ngayon mga boss, kaya hindi ganun karami ang tao dito. Ang kagandahan dito sa Biwok, walang parking fee, saka malawak. Hindi kagaya sa ibang beach, kagaya ng Sampapyan, ano doon, parking fee. Bakit kaya, no? Yun. Ayun, tignan nyo po kung gaano karami mga tao nagpupunta dito sa Biwok. Maluwang kasi siya. Ano, lalo pag Sunday mas marami. Ayun na si King. Kasama natin si Sky. Ya, doon yung pag-iisa doon natin. Ayan, dito na kami. Kamu na. Ayan, yung ini-stud niya, si MD. Ayan, no? Ayan yung babae. Ito yung lalaki, guys. Sinapin, no? Liligo sa dagat daw. Okay. Ay paano na to, bubugang tampol. Bubugang tampol na si. Na agad yun. King X kay MD. Ano lang yung guys, parang walang nangyari. Lock and load kami ngayon guys. Nung nakaraan, unlock siya. Ngayon siguro lumaki yung ari nung babae. Lock and load ngayon kay MD. Yun, dito na lang po yung aming video para hindi mo masyado matagal. Kasi ano malaki. No? Lock and load pa rin siya guys. Ating chihuahua na si King.
Next kay Hindi. Ayan, silang dalawa. Naka-load pa rin. Saan ka? Maliligo ka sa dagat na yun? Maliligo sa dagat na. Ayan, dito na po kami. Ayan na po yung aking Sky. Preparing na rin po kami ng pagkain namin. Mag-aalmusal po muna kami. Dahil tapos na po yung aming stud session. So maraming salamat ulit kay sir. Thank you. So yan, meron naman kaming konting almusal dito guys. Kahit pa paano tayo bumili ng ating almusal dito sa dagat. Uy! Maliligo na daw si Skyer agad. Meron kaming dalang supas. Yan, meron kaming dalang supas guys para sa aking tropa na to. Pare, mag-almusal ka na dyan. Thank you. Meron din kaming dalang dito. Anong tawag dito? Anong tawag dito pare? Hindi ko alam, Shanghai. Hindi to Shanghai. Lumpia pala. Meron din kaming dito, ayan yung puto. Saka meron kaming itlog. Saka meron din kaming dalang pansit. Ayan. So, thank you. Maliligo ka? Okay. Punta ka na doon. Susunod na ako. Kuha lang ako magpapalit lang ako ng damit. Sige na. Please, halika na. Ayan, ang daming tao guys. Ang dami konti. Tuesday po ngayon. Ayan, lawak. Shoutout sa mga taga-Sampabian dyan. Maliligo na yung aking anak. Na si Mapin Rain Sky. Ano man daw. Sige na, mamas ka na. You know? Wow. Ang ganda ng nila, no? Sand. Parang white sand. Para siyang asin. Yung sa sa Sampabian, saka Yee! Sige lang. Wala na yung paa mo. Hala, lagut. Nito yung paa ni daddy din na lumulubog. Hey! Nao. Ay, bilis. Iba yay. Maraming salamat kay Sir DJ Soriano ng Binmalay. Ayon, thank you. Sana maging successful na naman po yung ating breeding. So, ayun, okay na. Okay na. Brrrr.